Tanggalin mo. Sa inyo ang magnetiko. Walang makakalabas at makakapasok. Durugin ang dapat ang dudurugin. At ibalik lahat ng sakit sa kanya. Ayaw niya makinig sa atin. Wala tayong magagawa. Pinipili niya si Satanas. Pinukunan niyang galit sa kanyang puso. Imposible hindi ka nagagalit sa tao niya. Amin. Kalasin mo lahat yan. Lahat. Tanggalin mo. Bisa mo. Tanggalin mo lahat yan. Hoy. Ayaw mo talaga ako kausapin. Kalasin mo lahat yan. Kalasin mo lahat. Bisa mo. Busin mo lahat yan. Hindi ka taga-nawa. Kung gaano kaitim ang espiritu mo, ganun din kasi hindi ang galit mo sa kanya. Tanggalin mo. Tanggalin mo. Bilisan mo. Tagal. Uulit ka pa, hindi na. Uulit ka pa, hindi na. Tanggalin mo lahat yan. Sandal mo yung katawan niya. Tanggalin mo. Kilala niyo po kayo sa kanya. Baka naman ang boyfriend ka. Hindi gagaling ang asawa mo pag dito dinuduog. Mananatili yan dyan. Hanggang pabobondatin yan. Tapos siyang hita ng asawa mo, hindi na magiging papaya yan. Chicken joy na lang yan. Tapos ito, papatin. Yung pinipenta sa palengke. Hindi lang laki yan siya na gagamitin dyan. Ubusin lahat yan. Galit ito sa kanya. Babae ito. Asalog siya ng espiritu ng asawa mo. Hindi ako pwede magkamali kung magkano si magnetiko. Kung gumagano, umay lang. Kung gumagano, gina mo. Malakas yan. Kung magalas sa asawa, hindi mo makakaya. Aawa ka yan kung pumayat ang asawa mo. Alisan mo! Tanggalin mo! Hindi ka talaga ayaw mo talaga makipag-usap sa akin. Ubusin mo, lahat yan. Ubus! Malakas yan. Papangiti ang asawa mo. Magiging patpati ng mga payo. Palalakihin ang tiyan niya. Papalakihin yung mga mata niya. Kagano yung mata niya. Ha? Agalan mo! Ayaw makipag-usap mo. Matinding galit ito. Ubusin mo lahat yan. Marami pa yan. Ubus ng ubos. Ubos. Di ka rin makakatakas niya. Huwag mo nang pangarapin. Alam mong naririnig mo kung huwag ka magbingi-bingihan dyan. Baka matuluyan kang bingi mamaya. Ubos. Lahat. Pag nawala yung sakit mo, kahit patalon lang yung asawa, parang wala yun. Yan laki ng tiyan ng asawa mo. 10 araw lang yun. Si sexy na ulit. Ako, sa isang buwan po, ilan yung beses yun? Sa isang linggo, 2 beses. Isang buwan, 8. Kanina po, isang buwan lang po siya. Oo, tama na yun. Wala na sasabi. Huwag lang niya sa langit. Lumaki yung paramdam mo sa buwan mo. Salamat. Tagalin. Isa mo. Bisa mo. Kailangan tanggal mo lahat yan. Ayaw ka lang eh. Pagkuyaw ka ka. Salbahay ka. Ayaw tayo pansinin.
Ayaw mo kami makipag-usap ha. Ikaw pumili ng kapalaran mo. Wala na akong magagawa. Mahaba ng pasyensya binigay ko sa'yo. Wala kang kwenta. Mas gusto mo pang sambahin sa Satanas kaysa Kristo. Ayaw mo malis. Sige. Bilisan mo magkalas. Ayaw niyo pumasok. Bakit ayaw niyo pumasok? Sa isipan ng asawa mo. Kilala niyo siya. Matagal na po ako. Umabot na ito ng 3-4 na taon. Yan ang sarap. Ayaw niyo gamitin ang utak ng asawa mo. Kaya wala makita ang medisina sa kanya. Kahit anong medisina pumunta kayo, wala taga makita. Hindi taga makita niya, spiritual yan. Paspasin, paspasin! Wala akong magagawa. Hintumin kami niya. Ayaw mong kalasin. Aray ko. Ha? Binibigyan kita ng pagkakataon. Ano bang kinagagalit mo sa pamilya nito? Tinatanong kita. Ano kinagagalit mo sa pamilya niya? Ha? Ano kinagagalit mo sa pamilya niya? Pera? Pari-parian? Galit o ringgit? Sagutin mo yung tanong ko. Papatayin kita na walang kalinlangan. Ano ba yung ginagalit mo sa kanya? Nagagalit ka ba sa kanya? Sagutin mo yung tanong ko. Nagagalit ka ba sa kanya? Bakit ka nagagalit? Ha? Mas kung gusto mo pa mamatay sa espiritu, gusto mo tayo magkasakit. May pamilya ka ba? Ibabalik ko sakit sa pamilya mo para matuto ka tumawag kay Yesu Cristo. Ano ba kinagagalit mo sa kanya? Ha? Anong kinagagalit mo? Ano tayo magsalita? Ikaw ang pumili ng kamatayan mo. Ibigay ang parusa magnetiko. Jesus sa sinag panahaw. Ikaw ang pumili ng kamatayan mo sa pangalan ni Yesu Cristo. Amen! Balik! Amen! Gising! Ayaw tayo kausapin ng pangit na yun. Kilala niyo sila. May tatanungin ko sa'yo, nalaglag tubig. Di ba pumikit ka kanina? Opo. May nakita kang liwanag madilim. Madilim ang pagpikit mo? Saan yun? Nawala siya sa kanyang ulirat. Di ba pag pinatay ang ilaw, malalaman mo pa, di ba? Sa loob ng bahay nyo. May nakita ka ba ang dilim na gano'n? Parang iniisip ko, may iniisip lang ako na tao kung sino lang gumawa sa akin. Yun yung nasa isip ko lagi. Pero madilim ang pagpikit mo. Inunahan mo kasi ang aking ama. Iniisip mo yung bagay na gumagawa sa iyo kasi marami ka namang gagang pumupunta. Hinahadlangan mong papasukin ang aking isipan sa kanya. Pero wala akong magagawa, pero dumilim ang paningin mo. Ngayon, ano pakiramdam mo sa sarili mo? Pawis na ako. Oh, hindi, ano po yan? Ano pakiramdam mo? Magang mabigat? Gumana. Gumanga pakiramdam mo? Tayo siya, kinukulam siya eh. Kaso, utak nito kasi ayaw mag-permis. Para kung makikita kalaban mo, hinahanap mo yung kalaban mo, hindi mo makikita yung kami na nakakakita sa kanya. Ano pakiramdam mo? Lumit yung tiyan mo. Ano pakiramdam mo? Nakambot? Napagod lang siguro niya kasi gawa ko. Minsan sakit. May sugat ba? Wala naman. Sobrang sakit. Parang ano? Yung napansin mo ka nasa mo, nagbago? Hindi ba yung iyak niya? Ha? Nag-iba po yung iyak niya. Parang hindi siya. Hindi naman taga siya yun. Eh kasi nga lang kasalanan ng asawa mo kasi marami na siya. Ilang magagamit na tumingin sa'yo? Siguro mga 7 ako nung ano. O, 7. Tapos, Eh bumubukas lahat ang portal niya kasi iniisip niya yung mga sinasabi ng kapwa ko manggagamot. Sinabi ko siya paulit-ulit, pumikit ka lang ng taimtim.
para malaman ko kung gaano to kalaya ang posisyon sa'yo. Eh wala, hinahanap mo rin yung hinahanap ko, hindi mo makikita yon. Pag sinabi mo pumikit ka, magkaroon ka ng cooperation sa amin dahil kami lulusog sa kalaban mo, pumunta ka sa gera, wala ka nang parin. Ikaw may kasalanan. Oh. Importante, gumaling ka. Ano paramdam mo? Hanggang nasa. Magang na. Paramdam mo yung tiyan mo? Ito yung tiyan ko. Parang ano? Lumiit. Lumiit na yung tiyan mo? Wala lang. Oh, lumambot na yung tiyan yan. Oh. Maglakad ka. Uminom ka mo ng tubig. Huwag ka na magkinila. Sabi mo in Jesus' name. Sayang. Sayang po yun. Inunahan niya kami. Ayaw niya kami ang mauna. Inunahan niya si Papa Jesus. Di ka. Ano paramdam? Ano? Hanggang na ako. Yung tiyan mo? Lumiit. Tumalong ka. Huwag kang mabigat. Oo, sabi sa'yo eh. Kinukulam yung asawa mo. Kaya so personal yan. Marunong siya. Galit siya sa mga negosyo nyo. Hindi yan pinapandasalan. Mismo siya nagdarasal. Kasi kung pinapandasalan niya, makukuha ko agad. Fracking. Pero dalawa lang po yun. Dalawa lang po. Wait lang po. Hindi mo na nag-umpisa ako na ba? Nag-umpisa ako ng hospital noong 2018. Napista ka 2018. August din ako na. Wala makita talagang medisina sa'yo, di ba? 11 days ako nga po na-confine. Noong August. Kaya nga wala makita yung doktor. Eh, wala naman makikita doktor sa'yo kahit palaki yung patyan mo. Kaya nga po. Hindi lang ganyan katawan gagawin sa'yo. Gagawin ka ng manok na... Laki na lang po ng pinirka ako. Hindi ako nakakatulog. Ngayon, paano mo? Magano. O, magpasalamat ka kay Kristo. Inunahan mo kasi kami. Hinahanap mo yung hinahanap kasi galing ka sa manggagamot. O, wala akong magagawa. Ayaw niya magpasalita eh. Kahit naririnig niya ako eh, mas gusto niya pang mamatay. Pero kilala namin ako. Kilala niya yan. Magkakilala kayo. Personal yung galit. Sabi niya daw, galit daw siya sa'yo. Habang nagsasalita ka, tinatanong ko kung galit siya. Sumagot siya, galit ako sa kanya, sa isipan ko. Eh gusto ko malaman kung anong kinagagalit niya sa'yo. Eh ayun lang, sinagot niya. Kaya, tinatanong ko pa ulit yun. Ayun tayo mag-usap. Ano pa magagawa ko? Makisip ng utak. Eh dapat gapusin. Ang importante, ano pa pakiramdam mo? Gumaano ako. O yun naman pala eh. Salamat ka kay Kristo. Maraming salamat. Paway ka na. Hello sa mga anak ko nanonood.